we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! 2 more days to go na lang. Merry Christmas na! Apan kami, dinhi sa At Home with GMA Regional TV, dili lamang matagpasko ang Merry, kay everyday Merry among feelings tungod kamo, mga kapuso, among kauban matagbuntag. Mga kanasay, Merry feels na gayud kaayo ang tanan. Good morning mga kapuso. Truly, everyday is another reason to be merry. Kay mag-uban-uban na sabgit ang tanan din sa At Home with GMA Regional TV. And for today's ay, merry kaayo nga to ang chikahan kay atong makauban si Vince Tayag na usa ka parol maker din sa Dakbayan. Wow naman, exciting ka na Attorney Resi ug atong punan ang fun Christmas this morning kay atong makahinabi ang usa ka Santa Claus collector since 90s. O gani ilado siya nga Santa Lola ng Cagayan de Oro City. Ato siyang ila-ilaho. Ug sa Biz Talk naman atong makachikahan si kapuso actress Angelica de la Cruz. Dili gayud makumpleto ang matag Christmas kung walay matamis nga cake. Apan this morning do na kami hatod nga pinasahi nga cake. Tungod kini usa ka jelly cake. Kana mga kapuso ang angay ninyong atangan sa atong Kumbira Express. Good morning at home with GMA Regional TV. Karong adlaw maghimo ta og jelly cake. Mo ni ang atong ginatawag na cake solution, mo ni atong ginagamit na mag-design sa ato ang mga jelly cake. So unahon na to ato ang milk or gatas. Karon ang ato ang gelatin. And same with the base, ato siyang tarungon o mix na matunaw po siya bago na to siya isala. Yes, kinahanglan na white jud siya no kay para pag magbutang ta sa any color na gusto na tang gamiton, vibrant gid siya. So makita na to na wala na kay siya ibubol, pwede na nato isala sa kalay. Karon na ready na nato siya i-mold kay dili na kay siya init, so dili matunaw ang ato ang ginatawag na dough. So karon ato siyang i-mold sa ato ang jelly dough. Usually ang atong jelly dough it takes 3 to 4 hours na mawala ang iyang kainit bago nato siya ibutang sa ato ang chiller. And then kailangan at least 8 hours na naka-chill siya sa ato ang chiller bago nato siya designan gamit ang ato ang power solution. Gamiton na nato ang ato ang syringe. Since Christmas, i-achieve na to ang poinsettia flowers. So, mao ni ang ato ang na-prepare kaganina na jelly dough. At least 8 hours na naka-chill siya sa atong chiller. And then, mao na ni ato ang i-decorate. Magpili ta sa ato ang tools. Mao ni ang atong tool. Siyempre, gusto nato na naay mura siya nibuka na poinsettia, so magsugod ta sa gamay na petal, kay mao man ang nasa sulod. And then press. And then normal lang na naay mo gawas. Atoa lang siyang spray. Ready na ang ato ang jelly cakes for
Christmas. Perfect kayo ni pang regalo sa atong family, friends, and loved ones. Ayaw kalimti, pwede mo ninyo i-check sa Facebook page namo, Pink Patisserie. Daghang salamat ka puso! Maayong buntag, Miss Angelica, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? I'm good. Maayong buntag, attorney, at sa lahat po ng nanonood ng At Home with the GMA Regional TV. Hello po! Hello, we're so happy that we have you here this morning. And of course, Mindanao misses you a lot. Remember mo pa ba kung kailan yung last visit mo dito and what do you miss most about Mindanao? Madalas po akong bumisita sa Davao actually. The last time was before the pandemic lang po. Nung nagkaroon po ng, di ba nagkaroon sa Davao ng matinding lindol? Yung sunod-sunod ng lindol. Nagpunta po ako, nagbigay ng konting something dun po sa mga naapektuhan ng lindol po. Tapos, nagpunta rin po ako sa Maguindanao. Yan. Nag-ikot-ikot. Grabe. Medyo naging busy ka talaga before the pandemic. I know that you've been doing a lot of things, Miss Angelica, kasi you serve the public as well. But now you're going to be part of a new project, Little Princess. What can you tell us about it? Yeah, Little Princess. Napaka-exciting, napakagandang project po ng GMA. I'm really happy to be a part of it. And naku, matutuwa yung mga tao pag napanood nila. Ano ba yung magiging character mo naman dito? I play Elise. I'm the fierce, strong, protective and loving mom of Princess. How about working with the rest of the cast ng Little Princess? How was it? It's wonderful. Sa totoo lang, the cast, the staff, the crew, lahat mababait, walang pasaway. So the working relationship, the working environment is really great. Kaya masarap magtrabaho. Yung tipong pag-gising mo, ay, may taping, gano'n, happy. Hindi yung, taping na naman. May gano'n. Mga bigat. Dito sa Little Princess, ang gaang. Tsaka masarap. Masarap yung working environment namin. Parang hindi lang kayo nagtatrabaho, parang Parang gano'n. very light lang. I'm sure pinaghirapan niyo rin ang mapapanood namin dito sa Little Princess. But ultimately, when people watch your show, ano ba yung mga matututunan naman nila? Little Princess kasi is very heartwarming. Makikita mo talaga yung pagmamahal ng pamilya. It's very inspiring. It will change people's perspective. Magiging mas positive yung perspective ng mga tao dito sa Little Princess. Which I think is good. Kasi lalo na ngayon, nung nag-start yung pandemic, very negative eh. It's very negative kasi hindi tayo namumuhay ng normal nating pamumuhay ngayon eh. And everyone is really scared. Lagi tayong may takot. So, parang masarap yung medyo inspiring na happy lang, na heartwarming na palabas pag pinanood mo, di ba? And maybe a show that really gives a lot of hope and inspiration din para sa maraming tao. Yun. At we know that you've been in the industry for so many years na Miss Angelica. Ako personally, idol kita. May mga bagong natutunan ka naman ba doing this project? Not only from your cast, but para din sa, or galing na din sa directors mo, the staff, anything new that you've learned? It's my first lock-in. It's my first lock-in taping. It's really different from how it was before. Kung paano gumawa ng mga soap. Natutunan siguro, para kasing mas family kami. Natutunan ko sa set namin na kasi walang pahinga eh. So mas ano ka sa character mo, mas into it ka dun sa character mo. And I learned din na, kasi may freedom kami dito sa Little Princess eh. Hinahayaan nila kaming i-mold yung sarili naming character. So they give us freedom sa lines, to ad-lib and everything. So, siguro mas natutunan ko na pag mas maganda pala yung bonding ninyo ng mga castmates mo, mas maganda yung rapport nyo. Kahit yung ad-lib pa lang, nagigets nyo na yung isa't isa, ganun. It's nice. And we're so excited na mas marami pa kaming mapanood na episodes ng Little Princess. So please invite lahat ng ating mga kapuso, Miss Angelica, na suportahan ang Little Princess and your message at the same time na rin para sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao.
Yes, attorney. Maraming salamat po muna sa iyo, syempre at sa show mo for having me. Thank you very much. Sa lahat po ng mga kapuso, sana po abangan po ninyo ang napakagandang palabas po ng GMA, ang Little Princess, ang maliit na dalagita, maliit na prinsesa with a big heart. And kung gusto niyo naman po ng updates about me and about our show, please follow my social media accounts. Instagram, Angelica De La Cruz, my Facebook account, Angelica De La Cruz, and my YouTube channel, Angelica De La Cruz. Kasi nagsishare ako lagi ng mga ginagawa namin dito sa set. Ayun. And we're so excited to see more of you on social media na rin, and of course, The Little Princess. Thank you very much, Miss Angelica, for joining us this morning. Thank you po! Salamat! Tutok lang mo mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga puso, this morning, sanglit nagkaduol na gayod ang Kapaskuhan sa Baitang Sayron, ang patsadang panimalay sa Cagayan de Oro City nga napuno sa Santa Claus Memorabilias. Atong ila-ilahon si Santa Claus Collector o giilang Santa Lola nga si Ma'am Telma Velez Rojas. Ma'am Telma, good morning and welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Okay lang, okay lang. Good morning sa mga kapuso ug Merry Christmas. Unang-una, Ma'am Telma, unsa ba ang storya sa imong pagsugod aning Santa Claus collection nimo? Actually, sa mga 1995, nakapalit ko og Santa nga kuan ka ng ordinary ra gud nga Santa. Nagsugod ko adto isa ra ka buok. Unya doon ako friend nga to sa nagtrabaho sa New York. Nakauli siya, nagbisita sa ako. Nag-uban mi sa Gaisano, nagsuroy-suroy. May nakita na ko itong Santa Claus nga. Gaki-iki-ay, ako siyang gingnan ganahan kay ko anak, pero di ko ka-afford kay 2,000 man. Siya ay kabalaka. Pagbalik na ko, padadaan ta kag Santa. Ito na dahil nagsugod ang akong pagkulek og Santa. Gikan sa gamay, paingon sa dagko, kanang usayaw, nahantod na naadtag mga pila ka tuig, sige gigihapon kong collect. Bisag sa isa ka tuig ako ginagaprajikan nga na ako'y daghan mag-collect na Santa. Ma'am, ngano sa ba nimo nasugdan kining pagkolekta ni ining mga memorabilia ni Santa? Unsa ba ang nahatag ni ini ngadto kanimo? Ay kuan akong husband katong gagmay pa ni akong mga anak. Mag-Christmas gani mataranta gid siya sa nga mag-decorate ko nako, magbutang ko nako Christmas tree. Unya magkuan ko no para i-celebrate ang Christmas. Kato nagsugod din ko nga every Christmas matalantag ko pag maghimog Christmas tree, mag-arrange sa among sala. Unya nadugangan din ako nga nag-collect og Santa Claus. Unya akong husband supportive kay sa ako. Mag-decorate na gani ko sa akong mga Santa. Usa siya sa magpusing-pusing, magpalitrato. Nga mao nang dili ginako sa siya malimtan kay siya gid ang kuan ako anay murag inspirasyon ako sa akong mga Santa kay supportive ako. Sobra kalipay ug ang akong pagkuan murag mawala imong stress, paggawas nimo sa kwarto mo na mao imong makita. Kunya labaw na gid og Christmas makuan ako malingaw na kay kog tan-aw sa akong mga Santa Claus. Kunya daghan kog mga friend nga mag request ako nga pwede ba nga akong picturean kay ilang tan-awon. Sa kasamtangan, pila na ba kabuok ang mga Santa Claus nimo nga anaa sa inyong panimalay? O bana-bana pud nimo, pila na pud ba ang imong nagasto niini? Kay wala na ko gikwenta. Wala na ko gikwentahon kay happy man ko kung makapalit ko Santa. Nga ikaduha kanang kung ihapon gani mo tagsa murag 1,000 or 2,000. Murag ginana gyud mga 2,000 or 1,000. Kinagsaon nimo pagkuan kay apil man to mga gagmay, ang gagmay imong kuanon imong ihapil man to nimo ihap. Apil ang mga books nga Santa, plaka nga Santa, nay ako gyapon plaka nga Santa, kaning table napkin nga Santa, apil man to nimo ihap. Ma'am, unsa-unsa pud ba ng mga klase sa mga Santa Claus ang ato makita sa inyong panimalay? Ug alang nimo, asa ba kanila ang makonsidera nimo nga most memorable? Happy kay kuan akong Santa Claus nga England o kuan Belgium.
1900 ug 1905. Dalag sa nakakakitaan na. Kabalo ko daghan ang wala gyud nakakuan ana, nakakolek ana. Duha ra hinuon sa kabuk ang akong smallest Santa Claus. Daghan ang gakolek og Santa pero dini ka kakita sa ako nga pinakagamayan nga Santa Claus ug gusto na nimo makita. Ma'am Telma, sigurado ko daghan ang na-inspire sa imong storya karong buntaga, labi na sa mga aspiring sub nga mahimong kolektor sama nimo. Ma'am, basin aduna kay mahimong tambag ngadto kanila. Ang pagkolek og Santa dili sayon. Grabe gyud ang imong sakripisyo ani Santa pagkolek. Kinanglan naagi kay mag-regular ani kay kung wala bisod kaayo ni sa i-collect kani mga inani nga gagmay-gagmay. Nga naay mga kuan mga balbas nila nga white, mulain bi ang color ana. Kinanglan maampingon kasi imong gamit. Oh. Careful ka ba? Careful ka sa imong mga gamit. Unya dahil pagkuman tagaan gid mo time nga imong limpyuhan. Tagaan mo time nga limpyuhan nimo sila. Daghang salamat sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Ma'am Telma, the Santa Lola of Cagayan de Oro City. More blessings alang kanimo, ma'am, and Merry Christmas. Merry Christmas also. God bless. Mga kapuso, chillax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Pipila na lang kaadlaw, Pasko na, ug basta Pasko nindot kayo makakita og kakitap-kitap na mga parol og Christmas decorations. Mao nang this morning atong makauban ang parol maker na si Vince Tayag. May buntag Vince and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Maayong buntag, attorney. Salamat po sa pag-imbita dito sa At Home with GMA Regional TV. Vince, can you share to us a short history kung paunsa o kanusa nagsugod ang inyong family lantern nga business? Simula po kami dahil sa Pampanga po ang Christmas capital of the Philippines at doon po talaga yung bilihan ng parol sa buong Pilipinas. At doon po at ganun na rin po ang napili naming business sa aming lugar dahil yun po ang nakapanahon. At sinubukan po namin maglibot sa iba't ibang lugar sa Pilipinas tulad po ng Davao City at meron din po kami sa mga iba't ibang lugar ng Luzon. Kaya po si Papa ko ay lalong nagpursige na ganito po yung business namin dahil sa Pampanga po kami nakatira at doon po ang Christmas capital of the Philippines. At nag-ikot-ikot po kami sa mga iba't ibang lugar tulad po ng Davao at dito na rin po kami naging successful sa aming pagtitinda. Gusto sab na mo mahibalaan nga nung paghimo man sa parol ang nahuna-hunaan ninyo nga negosyo. Dahil Christmas capital ang Pampanga, nainganyo ang aming pamilya sa paggawa ng parol. At lalo ang aming, at pati na rin ang aming buong pamilya ay nagtulong-tulong para sa aming business. We also know na daghan ka nato ang naapektuhan tungod sa pandemya unsa bay effect ani sa inyong family lantern nga business. Para sa akin, naapektuhan man ang aming tindahan pero patuloy pa rin ang mga bumibili dahil sa darating na Kapaskuhan. At kahit nag-lockdown, patuloy pa rin ang mga bumibili. Kahit sa maliit na parol lang ay madadama ang Kapaskuhan. Actually, attorney, mas advantage pa rin po yung pandemic kasi dahil po yung mga tao hindi po sila nakakalabas, hindi po sila nakakapunta sa mga mall. At kahit nga yung pong ginagawa nila, yung parang bumili na lang po sila ng mga parol para po madama ang kanilang Kapaskuhan kahit po nasa bahay lang sila. Siyempre, attorney, masaya rin po ako. Lalo na po nakikita namin na nagiging masaya po yung mga tao na nakikita po yung mga gawang parol namin. Lalo na po sa dinaranas natin na pandemya ngayon na malungkot po ang kanilang Kapaskuhan. Ngunit sa aming mga gawang parol po ay pag nakita po nila itong nakailaw, sila po ay nagiging masaya. Dili ka tingalahan na at such a very early age, madiskarte na kaayo ka kung aduna kay advice pud sa sama ni mga teenagers unsa kini. Ang naging experience ko po, attorney, ay madami po akong nakilala, madami po akong naging kaibigan at marami po akong napapasayang tao. Naengganyo na rin ako sa paggawa ng parol at hanggang sa ako ay sumasama na sa iba't ibang lugar tulad dito sa Mindanao para makatulong sa aming pagtitinda. Ang mensahe ko, attorney, sa mga kapuso nating nanonood, huwag tayong mawawala ng pag-asa dahil sa dinaranas nating kahirapan o pandemya ngayon. Gaya ng ilaw ng mga parol, attorney, magkakaroon din tayo ng liwanag at matatapos din ang pandemya. Ug karon mga kapuso, ipakita ka nato ni Vince ang iyang mga binuhat na parol o Christmas decorations. Hello mga kapuso, ipapakita namin sa inyo ang aming mga gawang parol
para sa darating na Kapaskuhan. Ang una naming ipapakita ay ang reindeer na gawa sa bakal at ang ginamit naming ilaw ay LED na nagkakalaga ng 6,000 to 7,000. Ang kasunod naman ay ang Christmas tree na gawa rin sa bakal na merong bituin sa taas at mga iba-ibang dekorasyon ng Christmas tree. Ang kasunod naman ay ipapakita namin sa inyo ang Paris, ang Eiffel Tower na gawa rin sa LED na nagkakalaga ng 12,000 to 13,000. Ito naman mga kapuso ang tinatawag na bituin. Ito ay gawa rin sa bakal na merong ilaw na LED at mga 7 laron na magkaiba't iba. Ito naman mga kapuso ang tinatawag na dancing star. Meron itong 7 laron na magkakaiba-iba. Alam nyo ba mga kapuso, natipid ang iyong kuryente dito dahil ito ay gawa na sa LED. Ito naman ang tinatawag na snowflakes. Ito ay merong 2 kulay na gawa rin sa LED at ito ay gawa sa bakal. At ito naman mga kapuso ay ang gawa sa copy shell. Ito ay gawa rin sa LED na may sukat na 19 inches. Ang kabila naman ay 24 inches na gawa rin sa copies. Ito rin ay merong magkaiba't ibang kulay na sumisimbolo ng ating Kapaskuhan. At ito naman mga kapuso ay gawa sa fiberglass na nagkakalaga ng 1,500 hanggang 2,000 pesos. At ito naman kapuso ang tinatawag nating Belen na nagawa sa kahoy at nagkakalaga ng 1,500 pesos hanggang 2,000 pesos. Maraming salamat kapuso. Sana magustuhan nyo ang aming mga gawang Pinoy. Merry Christmas everyone. Keep safe. Say Christmas feels kaayo ang hatod kanato ni Vince Tayag tungod sa mga nindot kaayo niya nga mga parol ug uban pang Christmas decorations. Sa isa niya na dako ang iyahang kalipay nga nakahatag og kahayag ug paglaom ang ilang negosyo in this time of the pandemic. Correct ka diha, Attorney Resi. Sama na lamang ni Santa Lola diin iyang gipamatud-an nga wala sa edad or sa gender aron mahimong Santa Claus this Christmas. Gani mas angay hinumduman nato mga kapuso nga kitang tanan pwede mahimong Santa Claus bisan dili Pasko, basta lamang anaa sa atong dughan matag adlaw ang spirit of loving and kindness. Ug side ako sa bang kalipay ni kapuso actress Angelica de la Cruz tungod kay nakauban niya ang mga batikang aktor sa industriya nga nahimo sa isip usa niya ka pamilya. Merry ka itong nahimong chikahan this morning. Unta kamusab mga kapuso, nalingaw ug nakakaton sa mga storya nato karong buntaga. Let's all be inspired every day ug enjoy life mga kapuso. Gani sumala ni Rosecrans Baldwin nga to be human is to have a collection of memories that tells you who you are and how you got there. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso sa Kapuso Fans Day. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.